Hello, this is RA. Nagbabalik na naman po para sa isang awiting kong inihanda para sa inyo. Ang kwento ng batang ina. Kung tayo nyo magustuhan, shout out day kay Japit Bautista na kabatchmate na ko dati. Salamat sa pag-like and subscribe sa akong YouTube. Kaubanan ako akong mga pinsan, si Christopher tapos si Raymark. Kung tayo nyo magustuhan niya akong kanta karon. Pati naapod si Rona katong singer na ko dati. Dati, Raya. O karon pod. Music maestro. Music dancer. Okay, yung mga yagaw na, mga talented pod. Nasa una ang sarap, nasa huli ang pait. Pangarap ng aking magulang, di ko tuloy nakamit. Hanggang ngayon umiiyak, di ko pa rin matiyak na sa edad na 14 meron na akong anak. Hanggang kailan magtitiis, bakit ka ba umalis? Iniwan mo akong kasama ating anak na nagtitiis. Pangarap ko'y nawala, mata ko'y lumuluha. Kaya ako ngayon isang batang inang walang napala. Nagsisisi ako sa lahat ng nangyari dahil umibig pa ako sa katulad mong lalaki. Walang pangarap sa buhay kaya ako'y nadamay. Ang gusto ko na lang gawin ngayon ay magpakamatay kasi parang ang labo na. Bakit pa kasi umibig pa? Kaya ngayon nagsisisi, nadamay pang aking ama't ina. Di nakapagtapos sa pag-aaral lang dahil sa pagmamahal. Umibig pa kasi kahit alam ko naman na bawal. Yo, shout out din sa akong partner diya, si Maynal Kisar, tapos kay Idol Glock 9. Kamo ako inspirasyon ng kantahan eh. Shout out sa akong mga true friends diya. Patuloy lang sa pag-like and subscribe. Ngayon ako'y nahihirapan, di ko maintindihan. Minahal naman kita pero bakit ako'y iniwan? Pinagpalit ako sa iba at ako'y inanakan. Nakakahiya, patawad po sa aking mga magulang kung ang inyong kabutihan di ko po nasuklian. Di nakapagtapos sa pag-aaral dahil sa kalandian. Tingin sa akin ng marami ay isang babaeng bayaran. Ganyan ba kayong mga lalaki? Basta na lang nangiiwan, makuha lang ang gusto ay aalis na kaagad. Nang dahil sa iyo mga pangarap ko'y di natupad. Nang dahil sa iyo nawasak ang maganda kong buhay. Matamis mong pangako, inilibing ko na sa hukay. Babangon ako ulit at kakalimutan na kita. Ang masakit na kahapon natin, isa na lamang alaala. Pag-ibig ko para sa iyo, ay sadyang wala na. Masakit man natanggapin pero alam kong may pag-asa pa. Check. Yo. Muna kita mga babae, dili ta basta-basta patol sa mga lalaki. Unaunahon sa nato bago nato sugton. Yo. Bakit pa tinuloy kaya ngayon naghihirapan? Nasasaktan luhaan ang puso ko ngayon nasusugatan. Patawad po ama't ina sa lahat ng aking nagawa. Nang dahil sa akin pangarap nyo po ay nawala. Alam ko mali ako pero paano ba ito? Maibabalik ko pa ba ang kahapon ko para maitama ko ang aking mga nagawang mali? At ang lungkot sa inyong matay mapalitan ko ng ngiti. Para sa mga batang ina diha, para sa inyo hani, you think first before you do. Before you do it, you think first. Okay? So shout out sa akong mga amiga diha. Good vibes lang, good vibes lang sa mga pinsan ako. Thank you, batang ina.